Ito ang mga ingredients na ating gagamitin: canned tuna, sibuyas, mayonnaise, pickled relish, Himalayan salt, ground black pepper, sliced bread, at ang iceberg lettuce. Simulan natin sa pagbukas ng ating tuna. Ang recommended ko nga palang tunang gagamitin natin ay yung tuna flakes in brine. Piliin na rin natin yung tuna na may open lip tab para madaling buksan at hindi natin kailangan ng abrilata. Gamit yung strainer, tatanggalin lang natin yung tubig o yung brine ng ating tuna flakes. Siguraduhin natin na walang tubig o brine yung ating gagamitin na tuna flakes. Yan, natanggalan natin yung brine. Sunod naman natin yung ating sibuyas. Tanggalin lang natin yung both ends. At tanggalin natin yung outer skin ng ating sibuyas. Then, i-chop lang natin siya. I-mince din natin nga pala itong ating sibuyas. Kaya i-chop natin siya ng pinong-pino. Ayan, pinong-pino na yung ating sibuyas. Pwede na to. Ngayon, sunod naman natin iceberg lettuce. Chop lang natin siya ng ganito. Tapos sa isang bowl, mix lang natin yung ating mga ingredients. Simulan natin sa pag-empty ng can ng ating tuna. Medyo siksik yung laman ng ating tuna kaya gamit tayo ng kutsara para matanggal natin lahat ng tuna sa can. Isunod natin yung ating sibuyas. Then, yung pickled relish. Ito yung magbibigay ng konting asim at tamis sa ating gagawing tuna spread o tuna sandwich. Isunod naman natin yung ating Himalayan salt. Maglagay lang tayo ng 2 pinch ating Himalayan salt. Hindi kailangan marami para wag umalat yung ating tuna spread. At yung ating ground black pepper. Then ilagay na natin ating mayonnaise. Maglagay muna tayo ng 4 tablespoon ng ating mayonnaise. Then, i-mix natin siya.
Sa pagmimix, pwedeng medyo durugin din natin yung ating tuna flakes kung medyo malalaki. Para pag sinispread natin sa ating bread, mas maganda. After na mix natin lahat, mag-add pa tayo ng 1 tablespoon ng mayonnaise at i-mix natin ulit para mas lalo maging creamy yung ating tuna spread. Sunod, toast natin yung ating sliced bread. Mas prepared ko kasi yung toasted ating bread na gagamitin dito sa ating tuna sandwich. Ayan, ilagay na natin ating tuna spread sa ating sliced bread. Ayan, medyo bubu pa yung ating tuna, kaya spread lang natin sa ating bread. Then itap na natin yung ating slice na iceberg lettuce. Then another sliced bread. Tapos cut lang natin diagonally using ating knife. So habang pinaprepare natin for serving ating tuna sandwich, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click po natin yung notification bell para updated tayo sa latest uploads. Ito natin ginawang tuna sandwich spread. I hope nag-enjoy po kayo sa ating ginawang tuna sandwich spread. At hanggang sa muli, happy cooking!